Hi guys! Welcome back to Deepest Kitchen! Ngayon, gagawa tayo ng napakadali at napakasarap na crispy kangkong. Kailangan lang po natin ng kangkong leaves. Meron din po tayong garlic for garlic mayo. Meron din po tayong black pepper. Asin. Chicken powder. Cornstarch. Meron din po tayong cold milk. Flour. At meron din po tayong cold water. At syempre, ang ating mayonnaise for the dipping sauce. Kapag ready na po ang ating mga ingredients, pwede na po nating simulan. Paghaluin lang po natin yung ating harina, yung ating cornstarch, then yung ating gatas. Ilagay na rin po natin yung ating chicken powder, paminta, at asin. Then gradually, ilagay po natin yung ating water. Then mix all the ingredients. I-dust po muna natin ng flour ang ating mga kangkong leaves, or mas maganda kung kumuha kayo ng isang container, ilagay nyo po yung mga kangkong tapos lagyan nyo po ng flour. Then, i-dip lang po natin yung ating mga kangkong leaves dun sa ating mixture or batter. Pero bago tayo tumuloy, for those hindi pa nakasubscribe, please subscribe and click the notification bell sa tabi nito para ma-update po kayo sa mga susunod ko pang mga videos. At guys, habang nagko-coat pala tayo ng ating mga kangkong leaves, magpainit na rin po tayo ng mantika. Para pag na-coat na natin, diretso na po siya sa pagpiprito. And guys, kung meron po kayo mga suggestions para sa future na lulutuin natin, pwede po kayo mag-comment down below. Ulitin lang po natin yung procedure hanggang matapos po natin lahat ng ating kangkong leaves. Subukan nyo na rin ito guys, sure ako magugustuhan nyo to. Ito na po ang ating napakadali, napakasarap at napakamurang crispy kangkong. Kung nagustuhan niyo po ang video na to, please like and subscribe. Thank you for watching!